Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago nyo na lang ako sa pangalang Mona, late 40s, byuda, at may 2 anak. Naisipan kong sumulat sa inyo dahil binabalot ang puso ko ng lungkot. Baka sakaling mabigyan nyo ako ng payo kung paano ko pagagaanin ang pakiramdam ko. Ano bang mas mabigat? Binabalot ang puso mo ng lungkot o binabalot ang puso mo ng taba? Alin ba? Mas delikado yung taba. Si lungkot pwede mong ma-overcome eh. Bagay yung taba din. Parehas na hindi maganda. Anyways, ganito po kasi, stay-at-home mom ako at simula't simula, gano'n na ang aking status. Nagbitiw ako sa trabaho nung ipinagbubuntis ko pa lang ang panganay ko. Gusto ko kasi na ako ang mag-aalaga sa anak ko. Ang talagang pangarap ko, ako ang mag-aasikaso sa pamilya ko. Natupad ko naman. Lumaki ang mga anak ko na kasama ako. Umuwi sila sa eskwela at inaabutan nila ako sa bahay. Ako ang nagluluto, naglalaba, namamalansya ng mga damit at ako din ang naglilinis ng bahay. Simula pagkabata hanggang magbinata at magdalaga, ako ang laging at naging takbuhan ng mga bata. Dahil ako ang laging nasa bahay at lagi nilang kasama, sa akin nila unang sinasabi kapag may magandang nangyari sa kanila, kapag nakakakuha sila ng mataas na grade, nanalo sa patimpalak o nginitian sila ng crush. Sa balikat ko sila umiiyak kapag may malungkot na pinagdaraanan. Nag-away sila ng kaibigan, may binagsak na test o kung ano paman. Habang nangyayari ang lahat ng ito, abala ang asawa ko sa pagtatrabaho. Nagawa kong maging full-time housewife dahil sa asawa ko. Nasanay na kami na umaalis siya ng madaling araw para pumasok sa opisina at umuwi ng tulog na ang mga anak namin. Napakabait ng asawa ko. Ginugol niya ang buong buhay niya sa pagtatrabaho para maibigay ang lahat ng pangangailangan ng pamilya. Namatay ang asawa ko early this year. Colon cancer. Recently, nakita kami ng best friend niya at nalaman ko na pakiramdam ng asawa ko hindi siya mahal ng mga anak namin. Mabuti na lang daw at siya ang nauna. Hindi daw siya mahal ng mga anak niya. Taliwas ay naakala niya. Nagluluksa hanggang ngayon ang mga bata. Madalas pa ding tulala at pabugso-bugso ang luha. Malungkot malaman na hindi naramdaman ng asawa ko ang pagmamahal ng mga anak niya. Dinadala ko ang sakit nito sa dibdib ko. Paano maibsan, Nicole at Diego? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Mona. Hello, Mona. Hi, Mona. Nalungkot naman Oo, ako. we feel you. Ang daming events, Oo, 'di ba? Parang roller coaster yung Correct. ganap. Totoo. Hindi ko ma-imagine yung pain of what you're going through and your kids, 'di ba? Pero sa tingin ko hindi na dapat makadagdag sa isipin mo yung nalulungkot ka kasi hindi na experience ng asawa mo kasi happy na siya ngayon eh actually.
Kung medyo on a lighter day, hindi ngayon, 'di ba? Hindi ka naman namin pipilitin kasi ang grieving, ang pagluluksa ay Walang hindi makapagpasabi sa'yo na okay ka. Oo, hindi natin minamadali. Pero sana on a light day, on a day na hindi katulad nito, medyo gloomy kasing panahon eh. So minsan kapag ang panahon ay madilim, nakakadilim din ng ng pakiramdam, ganon. Siguro on a sunshiny day, 'di ba? Maisip mo na masaya na si Mister. 'Yon, 'di ba? So wag nang makadagdag sa, of course, ang lungkot na nawalan ka ng Mister. Pero ang nararamdaman ko kasi mas lalong nababalot ng lungkot kasi nafe-feel mo na ganun pala yung feeling yung ni Mister. Oo. Wala yung mga feelings na yan na physical. Wala na yun. Oo. So on a sunshiny day, ang isipin mo, pa-slide na sa rainbow. Ang iyong asawa. Ayan, kasama diba? mga leprechaun. Correct. Masaya na sa madaling salita. Ano na siya, hindi ko alam kung alin ang paniniwalaan, Jegs, kasi wala naman talaga makakapagsabi kung ano talaga yung literal na nangyayari sa kabilang buhay. But other people say, yung mga nag-aral, other people say that kapag nasa kabilang buhay ka na, hindi mo na matatandaan yung mga nandito sa lupa. May sinasabi sila. Kung totoo man yun, edi wala na, naka-move forward na talaga yung asawa mo. So, hindi para mag-hold on ka dun sa lungkot na naramdaman dati ng asawa mo. Yung lungkot na nawala siya, yan, gets namin yan. Kung kailan ka magiging okay, walang makakapilit sa'yo kung kailan yan. Pero lang yung wag lang makadagdag yung sana naging masaya siya. Kasi in the first place, kita mo na mahal naman siya ng mga anak niya. Baka naman mali lang yung pagkakaintindi ng best friend. Diba? Saling kwento din. Diba? Natin masabi. Hindi natin best friend, nakakaloka naman yung best friend. Parang nakatulong ba yung statement mo na yan? Yung totoo. Alam mo na nag-grieve tapos sasabihin mo pa yun. Ayan, diba? Alam mo totoo, para sa mga tao nag-grieve, let's be careful. Kaya nga ako nung time na nagkasakit yung anak ko, kaya ako umalis sa social media for a while. Kasi minsan, may mga ibang tao, may statement sila na sometimes they mean well, pero yung dating sa taong problema, hindi ganon. For example, kung nung time na naka-open yung social media ko, nung time na may sakit yung anak ko at alam ninyong lahat or ng mga nakikinig, may mga magsasabi niya ng, di ba may vaccine yan? Bakit parang walang vaccine? Di ba yung mga ganon? Di ba may vaccine naman ang meningitis? Bakit tinamaan pa rin? Di ba yung mga ganon na parang, totoo ba? Tingin nyo ba uunahin ko yung pagkulot ng buhok ko versus yung vaccine? Di ba? Hindi siya nakakatulong eh. So, eto lang doon sa best friend at doon sa mga iba na makikipagluksa. If you don't have anything good to say, don't say it. Kasi ano man yung sasabihin ninyo, good or bad, sa tingin ko pwede may maiambag na hindi maganda. Di ba katulad yan? Anong point mo, best friend? Yung totoo. Anong point ng sinabi mo? So, baliwalain mo na lang yung part na yun. Sa tingin ko muna ang gawin mo para hindi ka tuloy yung manglungsang bank on doon sa pinagsamahan nyo. Yan. Yung pagiging good provider niya. Correct. Alam mo, gustong-gusto ko muna yung sinabi mo na lahat ng yung pagiging stay-at-home mom mo, lahat ng mga ginagawa mo, lahat ng mga na-experience mong mga highs and lows sa pagiging mother ay na-experience mo dahil ang asawa mo ay nagtatrabaho. Sobrang bongga nun. Totoo yun. Ako masasabi kong lahat ng mga pwede kong gawin, Jegs, na nakabisihan sa buhay ay nagagawa ko kasi yung mister ko ay ginagawa nung mga hindi ko na magagawa. Tama. Ayun yung sinasabi ni Jegs, dun ka mag-bank on. Naging bongga kayong team. Diba? So huwag na makadagdag yung sinabi ng best friend. Kasi unang-una, hindi mo naman narinig dun mismo sa asawa mo. Diba? Correct. Hindi mo alam. Baka yun nga, sabi nga ni Mama Nicole na baka na-misinterpret ng best friend. Correct. Diba? Or baka it was just one day na sumama yung loob niya. Yung gano'n. Diba? Bakit asawa ko yung unang nilalapitan? Yung mga gano'n. Kasi there are days like that eh. Alam ko close ako sa mga anak ko, Jegs. Pero may mga days na halimbawa, papipiliin sila kung kanino sila sasama. Sasama sila kay Ren, hindi sa akin. Correct. Tapos may mga dahilan sila. Like for example, nakakalimutan ko kasi, di ba? So, if it's in a bad day, malulungkot
ako eh. Parang, nakakatampo naman. So, wala lang yung mga ginagawa kong pagtatrabaho. But on a good sunshiny day, I'm very thankful na dalawa kami na may kanya-kanyang roles. Yan. Diba? Ganun lang yun. So siguro yun Mona, mas mag-focus ka doon sa ano niyo sa pinagsamahan ninyo at na-fulfill mo yung pagiging na gusto mo magiging hands-on mom because sa ginawa din ng mister mo. 'Di ba? So ika nga yung sa kasabihan, English na naman kasi yung huwag mong iiyakan yung mga gatas na natapon na. Yan. Don't cry over spilled milk. Yun. Huwag mong iiyak. Bakit pala pa tinagalog? Kaya naman mas maganda sa English. Huwag mo nang iiyakan yung gatas na natapon na. Di ba? Pero totoo. Huwag mo nang iyakan yun. Iyakan mo na lang yung gets namin, yung wala na kasi si mister. So, pero at ngayon, dahil wala na si mister, sa halip na doon lang tayo mag-focus sa kalungkutan, focus ka ngayon, paano na ngayon? Di ba? Madaming responsibilities. Kasi ngayon, hindi ka lang stay-at-home mom, kailangan mo na rin mag-work. Diba? Sa tingin ko yun doon na lang tayo mag-focus. Ayan. Ganyan. Hindi to lang. Mahirap yan. 'Di ba? Ang sinasabi lang namin, yung mga bagay na hindi naman makakadagdag. Correct. Wala namang iaambag sa pag-aaral ng mga anak mo. Ayan. Walang iaambag na kabutihan. Let them be. It is what it is. Naalala ko lang doon sa nagbigay sa atin ng seminar during the COVID, si Tonet ba yun? Ma'am Tonet? Si Miss Tonet. Wag mo daw problemahin yung mga bagay na wala kang control. Instead, problemahin mo dun sa mga bagay na may control ka. Kasi may magagawa ka pa. Tama, diba? So, wala na tayong magagawa dun sa naging feeling ni Mister. Na hindi mo naman alam kung if it's a one-time thing. Correct. Or kahit na nagtatampo pala siya all his life. May magagawa pa ba tayo? Nasa kabilang buhay na. Yan. Wala na. Wala na tayong magagawa. Wala na tayong magagawa. Correct. Babawi na lang. Sa next jowa, kung magkaroon pa, di natin alam. Or babawi ng matindi sa mga anak. Yes, ganun Ikaw na na lang yung pupuno dun sa, ang hirap niyan talaga, kaya bilib na bilib ako sa mga single parents. Hindi siya madali, mahirap siya. Hindi talaga madali yan, promise. Yung dalawa nga lang dalawa tayo, Jegs, dalawa tayo na may Mr. kanya-kanyang Mrs. partner. Ang hirap na, diba? Correct. Paano pa yung nag-iisa? Paano pa sa single mom? Pero, again, just si Lord, dito natin makikita 'Di ba kagaya sa mami mo, 'di ba? Saan siya nagtatrabaho? Pero kaya rin naman. Diba kinaya? Kaya nga at kaya yun yung lagi kong kasi yung nanay ko kahit mag-isa lang siya, wala sa amin nag-aral sa public. Not to demean pero ibig sabihin, ipinush niya yung private na mag-isa na 200 lang natitira sa payslip. Diba? Tapos kaya rin naman. Sino makapag-isip ng makapagsabi? Paano? There was a time sabay-sabay yan. Adamson, UST, Assumption. Sabay-sabay. Kano lang pera ng nanay? Pero kung tutuusin, on her own capacity, hindi talaga kakayanin. So, ibig sabihin, may greater force. God provides. Yan, so, doon din tayo. Maaaring namomblema ka, papaano na. Pero biglang si Lord gagawin niya rin yung mga tamang adjustment sa buhay mo Baka bigyan ka ng work from home setup. Yes. 'Di ba? Na hindi mo naman naiisip dati kasi hindi mo naman kailangan. 'Di ba? Or isa sa mga anak mo biglang magsa-scholar sa science school na mag-aaral, walang bayad. Correct. Kung bibigyan ka pa ng allowance, 'di ba? Natin masasabi or ikaw manalo sa raffle ninyo sa reunion, 'di ba? Parang same thing lang din to sa nangyari sa akin nung recent ko na heart attack, 'di ba? Kasi nangyari, nag-close yung stint ko, yung bakal nila kasi nga hindi na pa ako bumibili ng gamot dahil wala na akong pambili ng gamot. Ngayon pinagalitan ako ng doktor. Ang sabi niya, sana nagsabi ka, in-adjust natin yung gamot mo. Kung mahal. So, paano mo ngayon matutulungan yung pamilya mo kung wala ka na? Correct. So, dapat unahin mo yung sarili mo. So, same din siguro kay Mona na paano mo ngayon mapapangalagaan yung anak mo na gustong-gusto mong gawin kung ikaw mismo wala ka na yung strength mo, wala ka na yung drive mo. Totoo. Alam namin this is too much to ask of you kasi masakit pa at masaklap. Pero eventually you really have to. May anak Correct. Hindi ka naman nabubuhay para sa iyo lang May mga anak at
tandaan mo, babalikan lang namin lahat ng kwento mo sa amin, ha? Ikaw ang sandigan ng mga anak mo noon pa man. Yes. 'Di ba? So, mahirap para sa kanila na makita na nagkakarambol yung nanay nila. And sa tingin ko, that's also the strength of a mother. Correct. Na there are so many times that we want to break down, pero, ay, nanay pala tayo. May ganun akong video na pinost, Jegs. Yung nagbe-breakdown ka, pero nakalimutan mo, pero nanay ka pala. So, nakita ko yun. 'di ba? Yung umiiyak ka, yung parang, 'di ba? Tapos may magpapabukas sa'yo ng chichirya, 'di ba? Ayaw nga pala nanay ako. So meron kang few seconds para mag-iiyak. Ayan. Diba? Basta don't forget yourself. Kaya mo yan, mami. So parang hindi tayo, kung tayo nagdi-depend sa atin yung mga anak natin, hindi nila pwedeng makita na mahina tayo. Kasi sa atin sila humuhugot ng lakas eh. Correct. So pag nakita na kung saan sila humuhugot ng lakas, humihina na rin. Parang wala na. Parang so ipakita natin kahit medyo mabigat. Correct. Pakita natin na kaya to. Laban lang. Diba? Padayon lang. Mahirap isipin kung papaano. I'm sure. Yan yung, diba? Dali lang naman sabihin ng Diego at Nicole. Naman. Madali lang talaga para sa amin. Pero kami din mismo kapag kami problema, ang dali lang din magbigay ng advice ng mga tao sa amin eh. Pero mahirap siya i-apply. Pero you really have to, you have to make that effort. Kaya naman namin sinasabi to ni Nicole kasi both kami in different ways we experience rock bottom ng buhay namin. Correct. Naranasan kung alam talaga. nyo lang. Kala nyo, katawa-tawa lang kami dito. Pero kung alam nyo kung alam nyo lang yung mga buhay namin, pinagdaanan namin, maiisip ninyo, ay, okay na pala ako sa buhay ko. Tumona, you can do this. Yes. Kinaya na maraming single moms, single parents. Kaya mo din yan. Yan. At hindi ka naman single, nandyan si Lord. Correct. Diba? Yan. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!